hinihintay natin? Hi guys, so itong mapapanood niyo po na video ay ring light unboxing and review plus how to assemble ring light with stand. Hi guys, I'm Mercury. Welcome back to my YouTube channel. Happy 50 subscribers! So dahil 50 subscribers na tayo, mabibigyan ko na kayo na super quality content. Dahil may ring light na tayo! Ito pong ring light na ito ay 26 cm, nabili po namin siya sa Facebook Market. Ito po yung name ng seller. So, thank you Ma'am Donabel sa very quick response. By the way guys, ang gamit ko lang po pala sa aking mga vlogs. Alternative for my ring light, itong Firefly na fan with light. Let's go! I-unbox na natin yung ating ring light. Ito po yung ating ring light and with free stand po siya. So, ito po yung mga parts na kasama sa ring light. This one. May free cellphone holder din po siya. And of course, ang hinihintay natin. Wow! Itong ring light. So, i-open na po natin, guys. Wow! Kasyang-kasya po yung ulo ko, guys. So, ito po yung laman ng box ng ring light. So, i-unbox na natin yung tripod. So, this is the tripod, ang box ng tripod. May black eco bag po siya. Isa pa palang cellphone holder. Then, itong tripod. So, paano po ba ito i-assemble? Please keep watching para malaman niyo kung paano ito i-assemble. Labas muna natin ang mga nakabalot na parts. Una muna tayo dito. Paano po ito patataasin? Ganito lang po. So, ito po. Tsaka ganito lang po ang pagbukas ng tripod. So, watch closely kung paano ko po ito i-assemble. Para po ma-move ito, papunta sa taas. So, ito po, para malagay po siya dito sa taas, ilulusen up po natin ito. Dito sa taas. Tighten ulit. Ito po, i-screw natin dito sa taas. Then ito po, ilulusin po natin sa baba. Para makita yung screw. Sabit po natin itong ring light dito sa screw. Lalagay po natin ito sa taas. So, if you're wondering paano po ito ilalagay dun sa ating ring light, paakit niyo po dito sa taas. Pagkit niyo po siya. Kakabit na po natin itong cellphone holder sa taas. So, ayun na po kung paano siya i-assemble. Sasaksak po natin. Gagamitin po natin ito para i-connect dito. Then, isasaksak na po natin siya. So, nakasaksak na po siya. Ito po yung power button. Para mag-switch ng color. So, i-on na po natin siya. Wow! Palitan po natin yung color. So, ito po, gamit ko na po yung ating ring light from Facebook Market. So, ayun guys, I hope this video was helpful. Please don't forget to like, share, subscribe,
and hit the notification bell button for more updates and upcoming videos. See you guys next time. Bye!